Guys, ito yung BB squirt type. Alamin natin yung bearing sa loob ng BB at palitan natin. Please don't forget to subscribe, likes, and comment. Ang bearing niya is 163110 or 163110. Ito yung number ng bottom bracket ng squirt type. Standard to sa lahat ng squirt type na bottom bracket. Ito yung bearing niya. Palitan natin at tanggalin natin. Gamit lang ng goggles kung sakali para safe. Hirap ng tanggalin. Pag itong isa okay pa naman siya eh. So repack lang natin to. Ito yung bagong bearing natin ngayon para sa squirt type. Available to ngayon. So ito yung just in case man kailangan nyo, pwedeng i-order to sa Shopee or Lazada. 163110. So yung isang bearing guys, gawin natin, repack natin. So wala pa naman siyang kalog, wala pa naman siyang issue siya. So repack lang natin. Lagyan natin cover niya. Linisin natin ng crudo. Ang ginagamit ko is crudo. Maganda yung crudo pang linis. Lagyan natin grasa natin, kasama natin yung pinaka-bearing niya.